Dito kami ngayon sa Indonesian restaurant dito sa may Karama. Ang in-order ko is Nasi Padang with rice. Ang Nasi Padang is with the beef curry. First bite natin, lagyan natin ng di kasya sa kutsara. Tama-tama yung anghang niya para sa akin. Lagyan natin ng egg. Order din tayo ng satay. Ang lambot ng chicken. Yung parang yung flavor na ginamit nila. Alam mong talab na talab kasi parang in-overnight nila yung pagmamarinate. Kaya yung lasa niya talab na talab hanggang loob. Chase natin ng rice with beef rendang. Lagyan natin ng vegetables. And egg. Lagyan natin ng konting sauce ng satay. And vegetables. And of course, the meat. Full of flavors. Ito yung green chili nila. Parang feeling ko hindi naman ganun kaanghang. Yan natin yung sauce. Sarap yung chicken satay nila. Malambot. Parang ang ginamit nilang pork dito is yung Thai pork. Kasi juicy. Choose natin ng rice ulit. Nilagyan ko ng chicken satay. Itong bite na to, lagyan natin ng gulay. All in all, overall, masarap siya. See you guys next time. After mong kumain ng nasi rendang, naabutan namin tong chai dito sa tindahan na to sa tapat ng Philippine Supermarket. Kasi masarap siya parang refreshing. Meron siyang refreshing factor na pag ininom mo siya, lalabas yung pawis mo, and after that, parang marirefresh yung katawan mo. Parang may cold factor siya after a while.